Baptist textbook sa mga seminaryo na magpastor, kailan ang mga tao na eksistido na Iglesia Katolika. Officially starts now. Ready timer. Alright. So, una sa lahat, okay? Tagalog, no? Magandang hapon po sa lahat, sa live at saka dito. Una sa lahat ay humihingi po ako ng pasensya sa ating tema. Actually, sa tema po namin, actually, True Church lamang po ito, one-sided. Since hindi po pwede nalagyan ng, ayaw po nilalagyan ng hindi. So ngayon, buo po ang tema na patutunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 380 AD samayon sa Biblia at mga referensya. So, pasensya sa tema, pero True Church lamang po ito. Meaning to say, we don't believe that Roman Catholic Church founded by Jesus Christ and by the Apostles. Okay, so simulan po natin. Ito po na patuloy natin katandaan na meron pong mga errors po itong mga encyclopedia at mga aklat. Kaya sa ayon dito, as useful reminders of the fact that no encyclopedia can ever expect to be perfectly error-free. So, meron po itong ano, no? This is not like the Bible, na meron po itong mga mali. So, kailangan po natin kunin yung general consensus, hindi yung isang references lang. Kailangan po natin kunin ang buong o kaya agreed na sa lahat po ng mga encyclopedia. Ito po ay, dahil gagamit po tayo ngayon ng referensya at mga, ang Biblia at referensya. So ito na po ang ating patutunayan, sumukot naman 380 ayon sa Biblia at referensya. So una sa lahat, ang aking pong trabaho ngayon is to define the topic and then to present arguments. No, hindi ho sa debate ay babasahin letra por letra, we have to present arguments and evidences. So define the topic, Roman Catholic Church, ano po ito? Okay, this is from Wikipedia at wala po yatang tututo dito na po. Who is the Bishop of Rome is the chief pastor of the church. So, Roman Catholic Church, the largest Christian church. Kayo na po babasa dyan. At according to Fab Wagner's New Encyclopedia, ito po ay those Christians who acknowledge the supreme authority of the Bishop of Rome. Ito po. Okay, ito po mapag-uusapan natin. Ito po yung tema. So, ngayon, ganun pa rin. New Catholic Encyclopedia, volume 13. Ito po, page 562. Ganun pa rin. Sabi dito, so the term Roman Catholic became accepted as a useful designation of those who owed allegiance to the Pope. Alright? Ayan po ang ating tema, no? Na ito lamang po ay sumulpot. Ano ba ang ibig sabihin ng sumulpot, mga kaibigan? Hindi galing sa mga apostolo, hindi tatag ng Panginoong Jesucristo. Ito lamang po ang ating definition. Number two, dalawa po ang ating pag-uusapan ngayon. Una sa lahat, patutunayan natin na sumulpot ang RCC ayon sa Biblia. At patutunayan po kung kailan, ito po ay 380 ayon sa references. Alam po natin ang Biblia natapos po ito, first century. Kaya ang 380 ito po ay mapatunayan natin using the references. Ito po yung dalawang ano natin ngayon. Na sa negative, ito po yung trabaho ng ating kaibigang katunggali mamaya na pamalian po niya itong ating references. Number one, bakit ko natin nasabi na sumulpot po ang Romano Katoliko? Ang tunay na iglesia sa Biblia ay may katiyakan sa kaligtasan, which is not sa Roman Catholic Church. Bakit nga ba? Kasi po, ayon sa Colossus 1:18, ang ulo po ng iglesia ay si Kristo at ito ang kanyang katawan. At hindi po tayo naniniwala na ang katawan na siyang iglesia ay mapunta sa impyerno. Therefore, merong katiyakan sa kaligtasan ang tunay na iglesia. Hindi ito ang Romano Katoliko. Ayon po sa Ephesians 5:25, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa. Gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil dito, 26, upang kanyang pakabanalin ito at nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas sa tubig na may salita. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Kung ating pong titingnan, ayon po sa Juan 10:28, ang iglesia, ang kanyang mga tupa ay binigyan na niyang walang hanggang buhay at hindi na ito kailanman malilipo.
At ayon po sa objection ni Senator for violating the rules of debate number 1. Ang subject matter dito, ang Roman Catholic Church ay sumulpot noong taong 380. Bakit pumunta sa kaligtasan? Hindi topic yan. Violation yan sa rule of debate. Counter-objection? May ask you a question. Kung sa mana, ang imong rason nga i-state na nimo, doon na ba na ikalabutan? Relate na siya sa imong tema? Meron po, mga moderator, dahil ang arguments ko po ay ang tunay na iglesia ay meron katiyakan sa kaligtasan. At ako po ang affirmative dito. So kung ako pang mag-present, hindi po trabaho niya na parang siya po ang masusunod sa presentation. So ito po ay tinutukoy natin ang tunay na iglesia na hindi yung Roman Catholic Church. Mr. Moderator, again, objection. Maliwanag ang topic dito na ang Roman Catholic Church ay sumulpot, binigyan niya ng taon 380. Bakit pumunta sa doktrina ng kaligtasan? So Mr. Moderator, that is an objection of the rules of dialogue. Okay. Hindi pa. Papunta pa po ako dyan. Okay. Pwede mo ma-direct to the point. I-task niyo mo siya. I-direct ka sa punik na yun sa ibang creativity. Actually, Mr. Moderator, yung sabi ko nga, ito, malinaw naman sa aking presentation. Next topic lang ito na. Hindi pa ako tapos eh. Okay. Mr. Moderator, patutunayan ko po ang tema. So yung creative mamaya, hintayin niya kasi lalabas yan. No? Hindi pa ako tapos. Kaya ang aking presentation, patunayan ko sa Biblia, sumulpot sila, tapos yung creativity sa references. Malinaw po yan, Mr. Moderator. So, related siya. Natural. Opposite. Oh. Ito po. Please make it brief. Opo. Ha? Bakit po, mga kapatid? Ang sabi ko po, ang patunayan ko, sumulpot po, layon sa Biblia, yung creativity references yan mamaya. Maghintay ka lang. Okay? Yeah. So, malinaw po na Jesus Christ is the head of the church. We're talking of the church. Ito po, church. So, ang church po, Mr. Moderator, ang iglesia na tunay, ang author of salvation si Jesus Christ na merong eternal salvation, merong eternal redemption at may buhay na walang hanggan. So, yan po ang tunay na iglesia. Pag wala kayo niyan, hindi kayo tunay na iglesia, therefore, sumulpot kayo. Okay? Ngayon, number two. Argument number two. Ang tunay na iglesia sa Biblia ay hindi pinamamahalaan ng isang tao sa Papa sa Roma. I'm talking of iglesia. Kaya ang Mr. Moderator, Objection na yun, Mr. Moderator, pumunta na siya doon sa leader. Sa sabase, ang ating tema, maliwanag o ulitin ko, na ang Roman Catholic Church ay sumulpot 380. Yun ang subject matter. So dapat dyan siya. Again, that is one of the violations of the rules of dialogue. Okay. Mr. Ryan, direct to the point, sa pagpresenta ni Mahurot ang inyong oras, dilili mo kahatagat punto ang tema na sangayon ang direct to the point. Objection, Mr. Madrino. Kailangan po kayong makinig sa dalawang objection. Unang objection, yan yung objection niya. Mr. Madrino, ang pinag-usapan natin dito, iglesia. Roman Catholic Church. Ang pinipresent ko po, iglesia, nasa Biblia. Yung hinihintay po niya na tema, sabi ko nga, dalawa po ang aking patunayan. Na sila'y sumulpot, ayon sa Biblia, kailan references. So, pinag-usapan natin Roman Catholic Church. We're talking of the church. Bakit wala sa tema yun? No. Sir, sa pinag-usapan natin, hindi mo ito, ano? Existence. Sumulpot. Muna rin kasuha na ito ha, may asa proposisyon. Patunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 380 samayon sa Biblia at referensya. Now, I think it is fair na hindi man question ang authenticity sa iglesia na gitukod. Ang question na rin is another issue. Ang issue na rin is whether or not na sumulpot pa sa 380. Ha? Sit na ako ang Roman Catholic Church. Mamay, oi, may issue. Yeah, kaya nga, Mr. Moderator, pinapatunayan ko muna yung totoo. Kasi mamaya, ipapatunay ko yung sa kanila kailan. Kaya hindi mo malalaman yung peke kung panang totoo. Kaya binipresent ko muna. Eh kung hindi ako papasok sa tema, Mr. Moderator, pabor niya yan. Okay, another sa akong opinion sa Moderator, Pastor Ryan. Existence. Ang tema,
patunayan ng Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 38 AD sang ayon sa Biblia at Referensya. This is a very single presentation. It should be, you have to present this in a singularity. You have to prove this based on the very issue of the theme. So, based on the theme, you are not required to present the origin of the church. But the theme, you are being forced to deliver, you have to put it once. Why is it that the Roman Catholic Church, sumulpot yung taong 380, yun ang gagawin mo. And because of that, Mr. Moderators, I would like to request that according to the rules of dialogue number 13, in the meter committed violations, so that papikaon para ang every 3 violation, maridakan siya ng 1 minute sa kanyang summary. So, maliwanag na nakabayulit siya sa rules of debate, so dapat mag-start na tayong mag-count ng deduction o meaning, i-count na natin yung mga violations para makapag-start na tayo pag darating siya ng tatlong violation, makapag-minus na tayo ng 1 minute sa kanyang summary period. Yan ang rules natin sa ating dialogue. So, last speaker, ha? Ito, Mr. Moderator, ha? Introduction to the meeting, speaking rules, Mr. Moderator, I am presenting arguments. So, sabi ko, outline, sabi dyan, the affirmative rule is to set out the team's interpretation of the topic, define the topic, outline the team's plea, and present arguments. I am not presenting arguments ngayon. Patungkol sa iglesia, ang tunay, saka sumulpot. So, paano wala sa tema yon? Again, sabi ko, I am presenting arguments na hindi ho sila tunay na iglesia ayon sa Biblia. Kailan, I will use the references pagkatapos. Bakit ayon niya yan? What is being proposed here? What is the result is whether or not the Catholic Church emerged only in 380 AD. Mga siya ang issue. 380 AD. I understand ang imong point na mo-relate kay establish nimo ang kung sa'y tinuod and patunayan nimo nga false sila kay 380. Pero hindi naman isyo kung sa'y tinuod ng iglesia na rin. Ang isyo yung nagkabini kung sa sigut sa proposition is patunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang ng 380. Teka. Mr. Moderator, ang tema ko po, sumulpot. Paano mo sasabihin sumulpot kung wala ang tunay? Paano mo masabing sumulpot ang RCC kung walang tunay? What's my definition na sumulpot? No. Ang punto lang din eh, whether or not, ano ang tunay, ang punto lang din eh nga, ang Roman Catholic Church, emerge ba sa Trinity? Kaya nga, Mr. Moderator, kaya nga kailangan yung tunay para sumulpot sila. Kaya nga, Mr. Moderator, hindi tayo makapagpatuloy ngayon kasi, kung, eto ha, kung out of topic ako, Mr. Moderator, advantage yun sa kanya, wala ho siyang trabaho, kasi negative siya eh. Ako po affirmative ngayon, I am presenting arguments, and he's talking about the church. Bakit siya sumulpot? Kasi yung tunay na nito. Bakit siya sumulpot? Kasi po hindi sila parehas sa tunay. Ayan, ang sabi ko nga kanina, dinidefine ko ba o? Ang sumulpot po, Mr. Moderator, ay hindi tayo patuloy nito, Mr. Moderator, kung gano'n. Sabi ko, hindi galing, eto ha, ang tema ho, ang tema ng sumulpot hindi galing sa mga apostol o hindi tatag ng Panginoong Hesukristo. Dapat dyan pa lang. Kinsa mang profesor na, define na na. Ayan yung tema ko. Ako yung affirmative. Ako nag-present. Ito yung tema ko. Ano bang ibig sabihin ng sumulpot? Hindi galing sa mga apostol, hindi tatag ng Panginoong Hesukristo. Paano mo masasabing hindi tatag kung hindi mo sasabihin kung ano yung tatag ni Kristo? Kinsa mang profesor na, define na na. Pastor Ryan, sa definition mo na sumulpot, dapat ang trabaho mo, ano ang dasa ng mga Catholic Church practice or their beliefs. So, after presenting their beliefs, with that beliefs, came true to their beliefs. So, you are not required to present the origin of the church, but you have to present directly to what the Catholic Church believe and practice the Catholic Church. By doing that, you can prove That's it.
Ang point ni sa affirmative is dunay relation sa topic kay Kumon kay by presenting sa tinuod ng iglesia, mapatunayan niya na false yung usa, di ba? Pero mo lagi, ang punto ni Rico, wakar mag-isgot ng Dere Morning, ang proposisyon ko, wakar mo na yan, yung ginaglaro dyan, ang proposisyon ko, kinanglan ng Rico na, onsay press, onsay, kinsay false, onsay tinuod, ang iba ngayon na Dere, na, whether or not, ang Roman Catholic Church ay sumukot lamang noong 380 AD. So, whether it is false or not, it's not the point. It's if, ang punto na rin kung kailan siya sumulpot. Objection is siguro ito. Hindi mo kailan ito. This is not only day. This is about sumulpot muna, tapos yung day. Hindi ka din lang ang pwede ang tema natin. Mahaba po ang tema. Pambihira. Pastor, ayan. Hindi po date na ang tema ho. Meron po tayong definition patungkol sa sumulpot. Pastor Ryan, kami nga moderator. You have to respect the moderator. Ano nakita na violation sa rule number one? Kung mag-deklaro tayo nga ang tema, you are obliged to present the beliefs and practices of the Catholic Church and those practices with the practice scheme. And that's your rule. Your part to deliver facts. So, ikunanin lang ang mga desisyon. Sa ako nga side, this is a violation for the rule number one. Ako, I perfectly understand your point. Pero ang atong tema, Marlon, I understand na relevant yung kaya siya doon pagin natin. Pero ang proposition is nag-respect natin. Nag-respect na tumawag na ninyong posisyon ka rin. Karoon na posisyon ninyo. Kaya ba mo nga, mainap na ang diskasyon na ito sa bilang, sa usay yung iba ngayon sa proposisyon. Muna akong diklaro, kay bilin na isa't a question of day lamang ang ipresent. Niha na kung sa'y tinuod o kung sa'y false na iglesia, which is not demanded. Ba, Brian, ang gusto ninyo nga i-present ka ron, ato na lang sa inyong rebuttal. Go straight to the point. Okay? Hindi kasi, ako ang sabukin. Yeah, pero we're bound by the rules. Okay, so, babalik-talik ko na lang ito. For example, argument number 2, ang tunay na English. So, Roman Catholic Church, pinamamalaan ng Papa sa Roma, therefore, sumulpot sila. Ngayon, hindi pwede ron? Hindi pa rin pwede. Ito, ang mga points ko, babalik na rin ko. Kasi I'm talking of English sa Biblia. So, babalik na rin ko po, Mr. Moderator, na ang Roman Catholic Church ay sulpot dahil sila yung pinamamalaan ng iisang tao. Sige, baka ako lang. Kasi I agree na lang yung point. Sige. Okay, sige. Babalik na rin ko. Murul, ang mga tanda ko ni mo, we have a rule. Consider naman ito, rule man sa moderators na ay the division sa rule, we consider it as one point, kung i-moderate ka, opa, ay three violations man. One point, okay. Sige, layo pa kayo sinuod. Sige, brother. Ito, debate, moderator. Okay. So, number 2 argument, no, mabalik kami lang natin, huwag niyo nang intindihin yung presentation. So, bakit po sila sumulpot? Again, nakatitema, sumulpot nga, ibig sabihin, hindi tunay. Dine-define ko na po yun eh. Pag-define ko po, as an affirmative, kailangan ko pong patunayan yung definition ng tema ko. So, ngayon, number 2, sila po ay sumulpot dahil meron pong Santo Papa na namamahala sa Roman Catholic Church, which is hindi ho ang ayon sa Biblia. Okay, so, eto, ayon po kay St. Peter, no? Ayon kay St. Peter, na ang kanyang iniwan ay plural, eto po ay elders. Ayon po kay Apostle Pablo, ang kanyang sinulatan din mga elders din, hindi ho niya iniwan ito ng isang tao. So, therefore, no, ayon sa Biblia,
sumunod po ang Roman Catholic Church. At again, ang date, maya-maya ibibigay ko po kung kailan. Nandito yan eh. So for example, in 2 Timothy 2:2, ayan, commit thou to faithful men. Okay, mga tao. Ang iniwan niya, marami, hindi po isang tao. Therefore, sumunod po. Okay, now for example, ito. Papatunayan din po yan na iisang tao, sabi kasi dito, ayan o. So, yan, early papers, papasi. Now, ito, dahil I define the Roman Catholic Church na under po sa Roman Catholic yung isang tao po ang namamahala. Sabi dito, there is no historical evidence that St. Peter was Rome's first bishop and or that he was martyred in Rome. Kaya hindi po totoo na galing sa mga apostolo, kaya ang tunay na iglesia ito, therefore, sulpot nga eh. No? Kailan sulpot, mamaya ilabas natin kung kailan. Tapos, ito po yung line. Ito po sa Encyclopedia Britannica, andyan po sa ating, Papa Cyril the Empire, if Pope Leo I and Gregory I may be styled the architects of the medieval papacy. Ito po, should be called, ito si Pope Gregory VII and Innocent III, sila po ay master builder. So, yung pamamahal ng isang tao, yan ay hindi sangayon sa Biblia. No? Ayan. Like Pope Gregory I, siya po yung nag-laid ng foundation for the Roman Catholicism of the Middle Ages. So, kaya ito, ayon po sa ating references, siya po ay sunod po, mga kaibigan, no? Christianity, the official religion of the Roman Empire. No? Ano ang patutunayan niya? For example, ha? Ito. Kailan sumunod po? 380 AD. Kailan po, mga kapatid? 380 AD. So, dito po, patutunayan. Ito, i-direction natin argument number 3. Okay, sa rebuttal ito, ano natin po sa rebuttal. Okay. Dito po ito hinihintay nyo. Kailan? Okay, pinatunayan ko po, sumulpot from the Bible. Kailan? References. Kasi nga, first century nga yung Biblia. No? Kailan ang sumulpot? Ito sabi po ng Wikipedia, it's accessible. Judicious one, sabi dito, declare Catholic Christianity the official religion of the Roman Empire. That is in 27 Thessalonica, Edict of Thessalonica, February 380 AD. So, saan po nang galing ang Roman Catholic Church? Galing po yan sa Roman Empire na ginawang religion, official religion yung Christianity. Ha? Another thing is, full year, encyclopedia. Ano po nakasulat? Ano po sabi ni Judicious dito? Sabi niya dito, having embraced Christianity and been baptized in 380, ayan, he decreed that all his subjects become Christians. Ha? Ginawa niya Kristiyano by decree, hindi ho conversion. Bakit? Kasi po, impero siya, imperador. No? Kaya, dyan po sa Edict of Thessalonica, dyan nagsimulang nag-develop ang Roman Catholicism. At hindi ho ito minsan ang pag-establish, hindi ho, ito po ay development. Ha? Development. Kasi nga, hindi ho ito diretsyong itinatag at ayun na. Umabot pa nga ng 1954 ang Roman Catholicism about Mariology. So dito, ito pa. Tingnan pa natin. Encyclopedia International. Ha? Ayon po dito, si Judicious pa rin by a famous edict. Judicious enforced Christian orthodoxy throughout the empire and made heresy, particularly Arians, punishable by the imperial authorities. Yeah, sabi dito, sa baba. And an able administrator, he carried forward the program of Constantine the Great for the creation of a new Christian empire. Ginawa ho niyang official state religion. Therefore, pagkatapos yun, mula noong dumating na si Pope Damasus hanggang doon sa iba pang mga posts ng list of popo ninyo ng Roman Curia na ginawa na rin ng Roman Court, yan po'y nagagaling sa state religion ng Roman Empire. So, New Catholic Encyclopedia, ano po sabi niya kay Theodosius? Ha? Ended the Arian dispute and established Catholicism as the religion of the empire. Ang dami pong religion, ang dami pong references. That doon po nagsimula ang superpower na Christianity, mga kaibigan, na tinawag po na Roman Catholic Church later on. Now, ito ay patungkol na sa
mamaya ibabalik natin kasi ayaw po nila na makinggan yung iba pang mga ano na yun. Ngunit anong oras at anong oras na natitira? Ha? Time limit niyo? Time limit is 2 minutes and 35 seconds. Okay, 2 minutes. Right. So, yan o. Pagka sasabihin natin, yung founded by Jesus Christ, Christianity, Christianity, the religion that traces its origin to Jesus of Nazareth. Pero maraming Kristiyano. So ngayon, ang pinag-usapan natin, Roman Catholic Church, that is the branch of Christianity. Kailan mo nagsimula? Noong ginawang state religion ng Roman Empire ang Christianity. Kaya na, naging doon na develop ang Roman Catholicism. History of Christianity, Christianity begins with Jesus Christ. Kailan nagsimula? Ayan po yung tunay na history. Curial says of media, ano po ang sabi? Roman Catholicism? Sabi nito, Roman Catholic Church has two sides, political and spiritual. Ayan, political and spiritual. In one aspect, as Roman writers suggest, it is the heir and successor of the Roman Empire. Saan daw nang galing? Galing po sa Roman Empire. Okay? Kaya ibig sabihin po mga kaibigan, sunod po nga, using the Bible, ang dami pa mamaya, ipapakita ko po kasi rebuttal po ito daw eh. Pero nakita po natin ngayon mga kapatid, faith and practices ng tunay na iglesia, iba po sa Roman Catholicism. Pero paano hindi sumulpot? Sumulpot using the Bible. Kailan? Using the references. When Jesus won, May the Nicene, the Catholic Christian Church to become the state religion of the Roman Empire. And from that state religion na forced Christianity, dyan po umusbong yung po Roman Catholicism. From Papacy, Pope Gregory and Leo, and then hanggang sa iba't ibang mga konsilyo. Mamaya, iba pa, yung pang paggawa ng Biblia, pag-declare ng mga books ng Biblia, doon po nanggagaling yan, 4th century AD. Kaya napatunayan po natin yan using the Bible and the references, kaya handa na po tayo sa pagtatanong. Now it's time for interpolation. Mangatana si Brad Paul, agi pagduwa sa kipabaro ni Brother Mian Fuentes. Brother Paul, sir. Okay, thank you, moderator. Pastor Mian Fuentes, ayon sa tema, papatunayan mo na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang sa taong 380 ayon sa Biblia at referensya. Sa leksyonaryo, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng sumulpot? Yes or no? Kung ang sagot mo ay yes, ano sa English ang sumulpot? Dahil English ang ating ginagamit na referensya, at ano naman ang kaniyang synonymous terms sa wikang Tagalog? Tagot. Ang daming ano ah. Sumulpot, alam ko po, yan po ay emerge. Marami pong, isang meaning po, marami pong ano eh, isang word, maraming meaning. Tagalog man o English. Kaya alam ko po, ang meaning niyan, saka yung mga synonymous term ng sumulpot. So, ibig sabihin, ay hindi yung tunay, sumulpot siya, emerge, or naging, nagsimula, establish. So, those are all synonymous terms, and I think that is not the question. Okay, so my common understanding na tayo, sa salitang sumulpot, ang ibig sabihin ay emerge, lumitaw at nagsimula. Sunod na tanong, dahil sinabi mo na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang sa taong 380, ibig bang sabihin na ang Roman Catholic Church ay nagsimula lang sa taong 380? Yes or no? Yes, nagsimula lang sa 380. Noong ginawa ni Jesus I, ang Christianity na siyang tatag ni Kristo, inadapt niya, ginawa niyang state religion. So yung state religion na yon, ayon po sa ating mga nabasa kanina, iyan po yung na-develop na naging Roman Catholic Church later. It's not about the name, but it's about the faith and practices, lalo na po na sila po ay kumikilala ng iisang tao, which is the Pope. Next question. Dahil sabi mo ang pagsulpot o emerge ay pagsimula, dito sa iyong public message sa Facebook, at bagong i-deny ito sapagkat maraming nakasaksi nito at maraming naka-screenshot nito, sinabi mo, Rian Fuentes to Earl Sanchez,
Diha na bitaw ang Roman Catholic Church na nagsugod na 313 AD pa gayon. Pangunana, tanong, alin dito ang mali mong statement? Ito na sa proposition mo na 380 nagsimula o itong sinabi mo na maraming naka-witness sa public visits mo na 313 nagsimula na ang Iglesia Katolika, saan dito ang mali statement? Objection, Mr. Moderator. Ang reference mo niyang ginagamit, una sa lahat, hindi ko po nakita. Number two, ipakita ko sa inyo na... Again? Ang kanyang premise po nagsisimula sa Facebook premise. Okay. Ay hindi mo yung reference natin eh. So, yan po mga pinapakita, pwede po niyang i-edit yan, pwede po niyang ibahin. And that is not even the question, Mr. Moderator. Patunayan natin, references po ang ating ginagamit. At yan po ay papel na counter of section, Mr. Moderator. Teka, hindi po ako tapos. Yan pong papel na yon, utos po ng buwad yan. Pwede po yan i-edit, pwede po yan gawing ano. That is not the reference. I-ano mo dito, Brad Paul, yung tanong mo. Okay. Counter proposition, counter. Sige. Objection, Mr. Moderator. Sinundan ko lang yung sinabi niya na 380 lang nagsimula ang Iglesia Katolika. Meron siyang public message. Ay, hindi po niya i-edit yan sapagkat nasa cellphone yan. Maraming naka-witness niya na sinabi niya na taong 313 nagsimula na ang Iglesia Katolika sa kanya galing yun. So ang tanong ko ay relevant sa topic according to the rules of limit number 1 na related ang tanong sapagkat ang issue dito kailan nagsimula ang Iglesia Katolika. Sinabi niya 360 pero sa public message niya 330 nagsimula na. So related ang aking tanong sa ating proposition. Okay, moderator's time. Now, earlier on, pag-start, ato na ako pinag-iklaro na ang details ba nato ang narasa ni Pabaro? Buro mo, kamunuha, nag-uyon, nagka-uyon, nag-atag sa tingin mo pangutana, na pwede ba mutats ang pangutana, pangutana nga, huwa sa Pabaro? Now, karon, nag-uyon mo nuha. Mauna nga ang punto karon na ang imong ilangkita siya pangutana, huwa sa mong Pabaro, na imong iuyunan, na pwede. Now, karon, ato i-resolve ang isyo. Madawat na niya pangutana, kaya bisan, wala siyang ipabaro. Uyon man siya, madawat man, uyon niya doon. Pero, ang iyang tubag, natubag niya, naingon siya na, iyang gibigar, naingon siya, sa ito, edited or mauna siya. So, meaning to say, it is all this statement. What time yung mauna? It is all this statement. So, ibig sabihin, yung public basis na Facebook, tinakwil na ngayon. So, mahala ka sa buhay mo. Ang ibig sabihin ay, tinakwil niya dahil hindi niya katanong. Sa moderator's side ng Brother Paul, to me, ang question pwedeng related sa isyo. Pero lang, basis sa rules of the debate, you have to base your question based on the references na iyang gigamit. But he did not use as reference na iyang gigamit. So, atong ihatag ang panahon na dili niya gawatong tungod kay dili siya diligid siya gigamit niya na referensya sa ang debate. Clarification, Mr. Moderator. Amin ako na pag-usapan na kahit wala ito sa presentasyon, basta related sa topic according sa role ng Garuay, ay hindi ko sagutin. At malinaw naman related ito ng aking tanong sapagkat ang tanong dito ay yung pagsimula ng Iglesia Katolika at yun naman ang nasa tema. Counter objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, gusto ko kong linawin ha. Pwede mong itanong kahit hindi present. Pasok sa tema. Pasok sa tema yung tanong niya eh. Pero, pwede mong itanong kahit hindi ko na i-present. Basta tapos pasok sa tema. Actually, pasok sa tema yung tanong niya. Ngunit, yung premise niya, yung issue ko, kasi yung premise niya, message daw sa Facebook ng ibang tao, hindi ho sinabi ko yun. Kaya, yan po ang issue. Mr. Moderator, I would like to present my exhibit, ang evidence check. Sa kanya yung galit? Si Brad Ryan, ang affirmative. Naingon siya na kini ko sa Facebook, gilis mo, mo. Pero dere sa kipresent, tama ng imong pangalan na Ray Contes. So, ang pwede nila, kay Dib, ang pag-resolver ko din eh, na
You have to proceed to another question, but I mean, it's on yan. So, it is on na yan, pero, pero nga naalis yan, pero yan, it is on. So, this is... Okay, Mr. Moreto, bahala ka na sa buhay mo. Managot ka sa Diyos. So, no. Sinabi mo na ang Bible ay natapos first century pa. Tapos yung tema mo, patunayan mo, ayon sa Biblia, na Katoliko sumulpo 380. Mr. Ventes, magsabi ka ng totoo. Hindi mo talaga mapatunayan mo sa Bible na 380 sa pagkatapos ng Bible na first century pa? Ah, ito sagot. Papatunayan mo po. Kasi ho, ang sinabi ko po, sumulpo. Sa sumulpo, pinatunayan ko using the Bible. Kasi nga, alam ko po, paano po sinabi yung sumulpot? Kasi po, meron na pong nauna bago po siya lumabas. So, from the Bible, napatunayan ko. At yung 388 Bible po, natural references. Kaya nga, yun ang sabi ko kanina, two ways napatunayan ko, from the Bible and references. Kasi mahaba yung tema. I have to define the topic, proved by arguments, and napatunayan ko. Next question. Okay. So marami kang ginamit na mga referensya at umamin ka na ang ibig sabihin ng sumulpot ay immerse. Ang tanong, alin sa mga referensya ang ginamit mo na nakasaad na ang Roman Catholic Church ay nag-immerse 380? Magbigay ka sapagkat gusto ko na i-grab ang opportunity na according sa Rules of Debate number 9 and 10, kailangan book natin yung aklat mo at ipawasa natin sa moderator kung totoo ba na nakasaad doon na ang Roman Catholic Church ay nag-emerge sa taong 380. Ang tanong ko muna ay ganito, ibigay mo muna ng referensya sapagkat mag-request ako sa moderator na book natin yung aklat mo at basahin natin kung may nakasaad pa dyan sa ebidensya mo na nag-emerge ang Roman Catholic Church year 380. Okay, objection, Mr. Moderator. Ang kanyang trabaho po ay magtanong. Hindi niya dapat akong utusan buklatin ang aklat daw, sabi. So, ipo niya po ng tanong yan. Counter objection, Mr. Moderator. Ang nagtanong po ako, alin doon sa kanyang aklat? Okay. Nakasaad na ang pag-immerse sa Roman Catholic Church 88 at nasa Rules of Limit natin na may access ang debate at ipabasa sa moderator. Pinagmahan mo itong Rules of Dialogue? I sustain the objection. Answer the question. I present ang inyong evidence. Yes. Una sa lahat, hindi ko po na-memorize, no? Pero ako po ito na sa ito, ito. 4 years. And by the way, bago ko po sagutin po yan, kasi po, hindi po yan categorical. Okay, Mr. Moderator, ang atin po, teka, bago ko po sagutin, hindi naman categorical yun. Ito, parte na natin sagot, 1 minute. So, tandaan niyo po ang rules natin, accessible daw, ha? Hindi ko ipa-utusan niya ako ng ipamugla. Ito po, mga kapatid. Una, itong clear, dito po, clear rin sa Wikipedia. Andiyan, no? Ayan. Clear rin sa Wikipedia po. Una, ito po ang sinabi, oh. Embracing, having embraced Christianity about the Lucius one, sabi, kailan? In 380, he decreed that all his subjects become Christians, and this is the Roman Emperor, na pinatunayan ko po doon pa sa ibang mga references using ito, ito po ay sa ito sa Wikipedia, hindi mo ito ano sinasigur ko ito. Mission, hindi sa responsive ang tanong ko, emerge in the impress. Maraming tanong maliwanag, alin doon sa mga aklat na dala mo na referensya dahil ayon sa ating proposisyon patunayan sa referensya? Umamin ka na na ang sumulpot ay emerge. Ngayon, ang hiling ko sa iyo, magbuklat ka ng aklat, ipawasan natin sa moderator. Ang ginamit mo, embrace, hindi yung emerge. Okay. Masagot mo ang tanong ko. Masagot ko po, Mr. Moderator. Okay. Let us not unnecessarily restrict the term to be used as emerge. He may say that in other synonymous terms, diminito siya, emerge and other synonymous term ang meaning. So, atong mabasa, saya masalo ka, naong nato, dito kayo mga synonymous term sa emerge. Yes. Mr. Moderator, hindi po synonymous ang emerge at saka embrace. May dictionary akong dala. Okay. Maghanap ka muna ng dictionary,
decision, not your time to question his answer. Kaya basta responsible na yan, kumag, if it is wrong, so let it be. Sa the judge, with the sakto or sa'yo, ang iyang tubag. Iyan ko lang na siya mong ribakal. Kaya iyan ang tubag. Kaya doon naman siya, he is entitled to explain, to make his point. So, kina yung emerge nga ngayon. Basing niya, doon na siya, na-intermino nga, sinanin mo sa emerge. Okay. O siya. Yeah, ang sagot ko po, Mr. Moreno, no? Kanina, nasagot ko po yung anong reference. Huliya po ang ginamit ko, andito. Yung ato, ano yan, andito po, ang aking references. Then, together with the online encyclopedia, which is Wikipedia Britannica, which is inayun na niya kanina, na pwede yun. Okay, so, ibig sabihin, nag-start. So, pasayan mo. Pasayan mo. Ito nga, yan po, yung po ang 388. Ang moderator mo mabasa. Kaya iba nga yung moderator man. Nakakas sa ulo. Sige, basahin nyo, pero... Okay. Sige, itong basahin. Alam mo, hilom lang. So, sa statement below, it is our desire that sa taas, reduces the first EPO from 379 to 395, declare Catholic Christianity, the official religion of the Roman Empire, declared in the Edict of Thessalonica of 27 February 380. Tapos ito pa, isa. Yeah, full years in Encyclopedia, ganun din, ayan. Palagayin mo, palagayin mo. Ejom. Palagayin mo. Having embraced Christianity and being baptized in 380, he decreed that all his subjects become Christian. Yan. So, dalawang sagot po yan, Mr. Moderator. That means, started, emerged, sumukot, yun po ang ibig sabihin. Next question. Okay. Moderator, question, klaro tayo. It's very clear that you are, that he requires you to read that when the Roman Catholic Church emerged according to his question. So, your answer is not responsive to the question. Your answer is not responsive to the question. May isa pang moderator eh. Mr. Moderator, ang aking pong request, sapagkat ang topic ay napakaliwanag, na sumulpok emerged, ang pinabasa niya sa inyo, declare and embrace, hindi po yan synonymous blood pintis. Mag-aral ka naman ang diksyonaryo. Okay, we're going to record time. Now, violation. Violation na. You're ad hominem. Wala ka sa posisyon. You are in the position to even na mag-aral ka. That's the moderator. That is not ad hominem. No, that's putting down. That is a request. Na mag-aral siya sa synonymous. You are not here to make a request regardless his courses of education. We are here to debate. So, minus 1 point. Ako. Sige na. Now, Brad Paul. Para mag-clarify sa issue. Nakuha na ko ang inyong punto. Klaro kayo ang pautana ni Brad Paul na nag-isgot siya o embrace. Ang point na yan, nag-ingon siya na naagi ni-embrace ang subject niya yan i-declare. Which is, sa interpretation is tantamount to emerge. Pero that's another issue. So, no, Mr. Moderator. Pulisya. Kailangan magpresensya ng diksyonaryo. Oh. So, matanggap natin yung declared at embrace na pasok doon sa ating proposition na emerge at sa atin, ang request ko, mag-present mo na siya na ang sinasabi
synonymous ng emerge ay declared at impressed para matanggap natin yung diferensya na so, napasok doon sa ating proposisyon. So, ang iyang i-present, limited naman dito. So, that's it. Dito ang issue. That's it. Ang iyang i-present ako na po ito. So, ang ganun ako, pursuit to another question. Ginamit mo ang Edict of Thessalonica. Alam mo ba kung ano ang content ng Edict of Thessalonica? Yes or no? Yes, alam ko po yan at marami po yung content pero ang isa sa content po doon is ito po, hindi ko po memorize pero ang isang content kong doon which is ang ating tema. Ayun po ang aking pinasa na that is a decree ni Theodosius I na gawin ho gawin ng official religion ng Roman Empire ang Catholic Christianity. So ibig sabihin dahil i-declare so existing na yung i-declare niya kasi hindi ka naman pwede mag-declare na hindi pa nag-exist. Sagot. Halimbawa nag-declare si Roy Lopez de Villalobos na ang Pilipinas ay tawagin Pilipinas taong 1543. So that's a mean na doon nag-exist ang Pilipinas noong dinigle niya na ito ay Pilipinas. Sagot. Ang nag-exist yung Christianity, hindi yung Roman Catholic Church. Ang ginawa ho niyang official state religion, yung Christianity, doon ho nabuo ang Roman Catholicism na development from papacy, mariology, iconoclasm, at iba pang mga doktrinang wala sa Biblia. Ang existing Christianity, yan po ang sinimula ni Kristo. Pero yung kanyang diniklara, doon po na immerse mo po doon sa Roman Empire State Religion. Next question. Ang tanong ko ay ganito. Alam mo ba ang content? Ang content pa sinabi ko, hindi yung pag-declare. Ang content pa ng Edict of Thessalonica, alam mo ba yes or no? Ang content ang tanong ko, hindi yung diniklara ni Theodosius, ang Christianity ay official religion, ang content ng Edict of Thessalonica. Sagutin mo lang ako, alam mo ba, yes or no? Hindi naman ako may military, kundi mo alam. Sagutin niya. Yes man yan ito ba? Yes, yes. May kopya ka ba sa kabuuan ng content? Wala mo. Dami hindi mo yan ang tema natin, yung buong content. Pero ito po ang putulan mo, magbigay ka ng reference dyan. Raise your question directly regarding the Edict of Thessalonica. What's your point? Para maabot natin sa punto. Kasi, importante itong Edict of Thessalonica dahil doon siya umugot ng 380. So, hey, pwede sa'yo pumatana. Proceed na lang. Proceed. Yun nga, moderator. Sinabi ko nga, ano ang content? Ang content pa dito, magpasulpo ng Roman Catholic Church? Okay. Yes or no? Okay. Yes, yan po ay... yes, which is implied. Dahil mo, ang pag-start, no? Pag-start, yun po yung pag-sulpo. Okay? So, hindi ho alam niya eh. Hindi niya alam ang ganyang ginawa ho, Dolpul Anima, ayan o, nasa harapan mo, na he declared the Catholic Christianity as the official religion of the Roman Empire. So, wala hong pangalan ng Roman Catholic Church dyan po sa panahon niya. Sumulpot pati yung pangalan. Mamaya, ipapakita mo sa kailan. So, sabi mo, hindi nakasaad sa Edict of Thessalonica na ang layunin ng Edict of Thessalonica ay magpasulpok ng Iglesia. Hindi ko sinabi hindi. Objection. Ako din sa proposition. Objection. Hindi ko po sinabing hindi. Sabi ko po, yes, implied. Dahil ginawa po niya, ginawa pong declared ang Catholic Christianity. Hindi ko po sinabing hindi. Yun ang tanong ko. Dito sa Edict of Thessalonica, sinabi ba dito sa batas na magpasulpot ng Roman Catholic Church o magdiklara lang na nasistito na tayo. Objection time. Ito ba kanya ang pangutana? Nainon siya na yes, pero dili, categorical, kundi implied. Implied. So, ato ba, implied. Sa ato pa, wala din dito na direkta. Nandito sa aking kamay ang volume 1 at volume 2 ng Church History ng Baptist Theological Seminary.
Kailan eksistido ang Iglesia Katolika ayon sa Baptist textbook sa mga seminaryo na magpastor? Kailan ang mga tao na eksistido na Iglesia Katolika? Excuse me, what is this time? Ang ibang question, debate mo niya? Sa yes, because this mission is relevant to our proposition. Ang kiling imong referensya, imuna, yan ibase. Di mo na siya mapaningil sa ginia referensya. Kaya ang fair sa sila, kaya ko rin nabasa niya. Siya wasa kapasa na niya, imo siya makapagpun. According to the rules of the day, ang ipangutan na, ang tanang libro doon, ang mimo, ang makikaw man, na tanang imong libro, imo siya makapagpun, sa unsay kankit ko na, ikaw man mo, imong siya kasi mo. Sa kanila ng libro, aklat ng Baptist. Ang kaya, palitawin natin ngayon, pero sasabi ba siya ng totoo? Ang mali ganyan, ang akong pangutan na dami, sa sunggagan pa ninyo, o yun pa mo, magawa ko sa tatsa ninyo ang referensya, nga i-present ninyo, i-present na ninyo, dili pa ninyo nga, i-present ninyo nga, siya pangutan mo sa sunggagan mo ang referensya, di na kaya i-represent, even if it is Baptist na kuhan, literature, it is not his reference. Yes, so, Mr. Senator. Yes, Mr. Senator, at nag-agree na tayo na basta related sa topic, kahit wala sa kanyang presentation, tatanggapin. Hindi naman ako nagtanong outside sa topic. Okay, ang aking tanong, sapagkat siya po ay pastor, nakapag-aral siya nito. I get your point. Ang referensya na yan, dapat referensya niya. Okay. Pero, ayaw siya pangunta na ako sa content. Read the content. Pangunta na siya ngayon. Based on the content. Read the content. Mr. Moderator. Make the content. Ako ang gumawa ng tanong. O, lagi. Chinig ko lang siya. Kung alam ba sa pagkat sa Baptisto, hindi to sa amin, ha? Hindi ba yung nag-treaty siya? Ang aklat nila hindi treaty. Okay. Pili. Palitawin natin ang katotohanan nito. Sapagkat maliwanag sa proposisyon na ang patunayan na 380 sa mundo ang kaya as negative sang ayon sa ating proposisyon at ating premis is all affirmation or negation. Okay. Silence. Para maklaro, ang kanyang usahin na ito lang abo. Moderator, kiri church history o church history, ang iyang literature. Daghan kayo ang content niya. Which specific part ang ibang gingon nga nakabasa ba ini? Para, adaghan ito bagong kung ang entire content yung ipasayit niya. Ang punto niya para mag-avoid sa confusion, narrow down your question sa pag-apahin sa di ba mahimo ngayon mo nang ingon at ibang libro? Asa specific na topic sa libro? Mr. Moderator, bahala na siya sumagot. Sa pagkakaklam naman nila para makikita natin yung sinasabi niya ang 380 kung totoo ba yun? Basis sa kailang church history. Kung totoo siya pastor, alam niya ang church history ng Baptist. Moderator, sa'yo. Okay. Kung alam mo'y sinagtanay nga pwede ka magagamit o referensya, inaaman, ikaduha, ang imong question, sibog yun sa tema. Pusa, inahanglan tubagol yun ni mo, Pastor Ryan, pero kung yun ka, di na ko tubagol, dumato mo na ni mo, di na tubagol. Pastor Ryan, obligado ka matubag, kaya ang iyong pangutanan, nagsukat pagod sa inyong libro. Amen. Okay, Pastor. Ang question, nag-pangutanan, nag-ingon, nag-ibaw, sa content, wala na mo raise directly ang issue. Wala mag-raise directly ang issue. Wala mag-raise ang topic na upon which his question is based. Hindi lang ibang ang answer. Hindi na. Problema na sapagkat sa pagkisito. Ang tanong ko dito, sapagkat nag-proof siya ngayon na 380 pagsulpo, tinanong ko, based sa church history ng Baptist Theological Seminary, kailan ang mga tao na nag-exist na ang Roman Catholic Church pasok doon sa tao? Ipasagot sa kanya. Napalaw. Pero ang pagkutana na kailan ang mga tao? Mauna yung question. Ang katong ganyan, hindi ko siya na ibang baka
dili ito magawin. Sa ugala, anong pagkutanan niya? E bauta ka sa mga tuig na iyan ipagkutanan base ang libro. Alright. Ang tanong niya, alam ko ba kung kailan? Ano ba? Okay, objection, Mr. President. Objection, objection, objection. Objection. Tama yung judgment mo. Mali yung judgment. Yan, kasi pasok sa tema yung ganyang tanong. Tama? Pasok sa tanong. Kanya yung reference niya, number one, hindi standard reference. Number four, reference niya. Nabasa mo ba? Wala ko ako nabasa dito. Kaya tama na, imasin mo na, masahin niya, hindi ho niya dapat itanong yung hindi sa aking reference. Wala ko ang opinion ka ganiha na dapat niya tumagod. Tungkol kay ang pangutana, bit-bit ang libro ninyo. Kung sa isip niyo sa inyong libro, kung sino pa po ng sulto kaya ni KB, namot kayong punto. At least natawag mo. Kasi yung mga libro nga. Next debate, moderator. Pero ang isod kasi, Quintes Giyokman, moderator, tama yung catch mo. Kung sir, wala mo ikaw, moderator. Hindi ka pwede mag-catch siya. Next debate, moderator. Darbig. Darbig Tor. Quintes. Ayaw, may akiyas mo. Sabagay sa nila. Darbig Tor. Ano man mo, pangkas pangutana? Moderator, ang pagdati ha. Nga, meron record, sa punto nga kining libro ni mo karon gi question. Karon ana may ikaw yung nato ganiha. Pagsugod nga. Uyon ba mo? Nga. Uyon mo nga utas mo, utas mo sa atong butan nga butanan, na relevant kay butanan nga bisag wa ninyo sa inyong preferensya o sa inyong ipamato. Uyon man. Mo. Nakauyan mo, ipasay ko na nato ganiha kay pribado ko. Ibaon niyo ko sa experience na ito sa debate nga maunay kasungian. Pero ito na ninyo, ibaon ko kung resulta ng problema. Nga, resulta na resulta. Pero kayo, maunay eh. Ang ato na lang ini, na sa iyang pangutana, na mahanay niya, based sa iyang referensya, kapili ko ako gamita, anang niya i-premise ang iyang pangutana. So, maunay karon, ang iyang pangutana karon, unsa mga ko, Brad, unsang pangutana, unsang pangutana, asa mga tuiga. Unsang pangutana ni Juan, unsang pre. Sapagkat ang akin pong, ang ating time is ay 1 minute, less than 1 minute. Mag-site ako ng isang page at isang date. Dear. Naunsa. Sabi dito ng inyong aklat sa Baptist Seminary, we noted earlier that by 325, the Roman Catholic Church proper was no longer its congregation, but rather a congregation of bishops. Ayon dito, we, referido sa Baptist, na maaga pa sa taong 325 ang Roman Catholic Church. Hindi na raw kongregasyon na pangkabuan, kundi kongregasyon ng mga obispo. So, ibig sabihin, ayon dito, nandun ang Roman Catholic Church sa 325. Ngayon, sinabi mo na 380 pa. Ang tanong, sino ang tama? Ikaw o ang inyong aklat? Okay, sagot. Ah, okay. Ang tama mo. Ang tama mo. Ang tama mo. Pwede ba i-reform mo ang question kay Mulan? Ayaw na ipatama sa tao directly. You're hitting a person indirectly. Ang muna, alin ba totoo ang topic, ang ganang ganang mga day, o ganang ginawa yun, ay ikaw. So, ano mo po, so, ang ano mo, ang proposition mo ay 380. Ayon sa aklat ng church history ninyo, na dito nag-aral ang mga pastor ng Baptist, ito kay ng textbook, year 325, nandun ang Iglesia Katolika. So ang tanong ay ganito, sino ang nagsasabi ng totoo? Ayun. Ikaw o ang inyong church history na nagsasabi 325, earlier than 325, pero Roman Catholic Church na. Kategorikal ha, kategorikal. Answer. Okay, sagot. Kategorikal.
Ang tama ho, Brad Paul, ako, galing po sa mga maraming references, ang sinabi siya, ginawa ang congregation ng mga bishops, eh binasa natin kanina, anong ibig sabihin ng Roman Catholic? Congregation of the bishops? Eh kayo, hindi kayo bishop, hindi ka Roman Catholic. Mali ho ang informasyon dahil hindi ho alam, una sa lahat, hindi ho yan Bible Baptist na aklat eh. Hindi ho yan, ang daming Baptist, anong Baptist yan? Bible Baptist yan? At saan yan galing? Kasi po ako, ang mga paaralan marami, that is not paaralan namin. O, ginagamit niya, pangunong to si Tihon yan. Ay, nai, gano'y mo! Ay, nai, gano'y mo! Amo, mas long! Sumulpot, kailan na yung mga? Next question. Next question. Ito sa masahan ng libro ko, tinungan pag yung linga, yan ay sa Baptist, o Bible Baptist. Bible Baptist ang ibang gusto. Yes. Ito ay Church History for Church Leaders Volume 1, New Testament Times to AD 1500 Revised Edition, D. Leslie Hill, copyright 1996, Philippine Baptist Theological Seminary. Ako pa lang. Nagamit ang grace, Philippine Baptist Theological Seminary. Hindi ho yan para namin. Ang paraman ho namin, Bible Baptist College. Sabi ko nga kanina, tama ako using the references. Ngayon, ang statement niya, sinangayunan mo. So, ibig kong sabihin, naging college o bishop yung Roman Catholic, sanayon ka ba? Naging pro kayo bishop. Kung meron ka, mali na lang statement, gagamitin mo pa. Eto yung reference ko, ang dami. Gumagamit ka lang ng reference na hindi mo alam, Baptist Theological Seminary, ang dami hong paaralan at hindi ho namin yung paaralan Baptist Theological Seminary. Bible Baptist College ho, yung aming paaralan. Next question. Next question. Time. Kung ako ba na, muling ko eh. Simples lang. Okay, ato na karon sa ikaduhang babaro from the negative side, Catholic faith defender Paul Alima sa iyang presentation against the presentation of the affirmative side. Brother Paul, ito pa na. Before ka mapadayo, karon mo na ito din niya ang references. Pasmo na ako, pagpero na ako ha. Kamu, naamoy nagkaiyahay ng referensya. Si Brother Paul ay kabalik niya ang referensya. Si Brother Rian ay referensya. Pasmo na sana ito, pumunta na. Para tao niya na, ako sa'yo ang ikakuyunan sa suot na magsugod. Ako ang ipadungog sa mga ugil. Ngayon ba kamo na naasya'y pamunta na na wala base sa ibang ibang referensya. Opposite parties na you will be asked questions based on their own different references, not on the basis of your own differences, which you upon which your consulting statement is based. O yun mo, dapat mo, para dito na questionnaire. What? Smooth ito yung debate. Yeah, sabi ko nga kasi mo rito, walang problema kung anong gagamitin niya, pero tama ko yung sinabi mo. Pasapasok sa tema number one, number two, yung tanong na yung references nila niya, basahin niyo muna, doon niya i-premise kung yung ano yung content niya, ano niya. He can use, bahala. Bahala kayo mga mga... Paul, yung Abraham Paul. Diba, yung Abraham Paul. Atin ang napirmahan na itong role natin. So magbago naman tayo ng role habang nasa debate tayo. Ano yun? Hindi na kaya? Wala. So, time ko na ito na 10 minutes kung nagibain yung proposisyon niya. Posit na ba ako sa pwede? Okay, posit. Si Pastor Alpentes, ang kanyang sinasabi dito sa ating public dialogue, unang-una, gumawa siya ng termino na kanyang sarili, hindi ayon sa mga lexicographers. Huwag kang gagawa ng sarili mong pagkahulugan sa isang salita. Puro.
dapat natin i-align sa kung ano ang sinabi ng diksyonaryo, na maliwanag na ang sumulpo ay emerge. At ang synonymous terms ng emerge ay lumitaw at nagmula. 15 minutes. Kaya pa? Okay. Ano sila bang isang minuto? So sabi niya, ang sumulpot daw, gumawa siya ng sariling definisyon niya na hindi daw tatag ni Kristo o hindi natuturo ng aral. Doon daw ang meaning ng sumulpot. Ang tema, ang sumulpot, ayon sa diksyonaryo ay emerge. Ang synonymous term sa Tagalog ay lumitaw at nagmula. Hindi po synonymous yung declared, embraced. Magpakita ka muna ng ebidensya na yung declared at immersed ay synonymous sa immersed para matanggap natin yung ebidensya mo. So dahil hindi mo na ipakita na ang synonymous terms ng emerge ay declare at embrace, yung referensya ang gamit mo, basura po yun. Hindi po yan dapat tanggapin sa debate ito sapagkat hindi po nakatama ayon sa proposisyon na ating pinagdidebatehan. I'm sorry, Mr. Fentes. Walang kwenta yung nalamong referensya sapagkat hindi yun pasok sa tunay na kahulugan sa ating pinagdidebatehan na salitang sumulpot o emerge. I'm sorry, my God. Sumayon ka na ang emerge ay nagsimula. Ano ang sabi mo dito sa public message mo sa Facebook? Kinakusahan mo pa ako na nag-edit? Na hindi na ako alam ang ano ng cellphone? Maliwanag ang sabi dito at maraming nakasaksi sapagkat public ito at bahala ka na sa buhay mo dahil nagsinungaling ka na hindi ito totoo. Ano ang sabi mo dito sa Facebook? Sabi ni Earl Sanchez, marami po naka-screenshot dito. Sinabi mo, dihang nabitaw ang RCC na nagsugod na 313 AD bagyo. So ibig sabihin, yung proposisyon mo na 380 lumitaw o nagsimula ang Roman Catholic Church ay iba po sa public statement mo dito sa Facebook. Inconsistent po. Kaya tinanong ko siya kanina, alin sa dalawang pahayag mo ang mali? Sapagka talagang mapaaming sa kanina kung hindi niya dinidenay yung public message sa Facebook. So maliwanag na iba po ang kanyang pinagsasabi sa Facebook. Again, part yan ng inconsistency sa kanyang sarili na statement. Ngayon, tinanong ko siya sa church history ng Baptist Theological Missionary. Sapagkat wala siyang naipresenta na katibay na katibayan na 380 sumulpot ang Roman Catholic Church, kaya dinala ko itong church history ng Baptist. Sabi dito, earlier sa taong 325, nandiyan ang Iglesia Katolika. At sabi dito sa inyong aklat sa Baptist, anong sabi dito? Ipatras natin sa year 200. Bahina 71. Novatian left the Roman Catholic Church. He began a new church and declared that his church was the only true church. Si Novatian ay umalis sa Roman Catholic Church as nagtatag siya ng kanilang sariling grupo. At tinatawag itong Novatianism. Ayon sa pahina 50, kailan ba nasimula ang Novatianism? Ang Novatianism, ang kanyang beginning ay year 200. So kung ang Novatianism ay nagsimula sa year 200, at ang nagtatag
year 200 ayon sa ika-inyong aklat sa Baptist Theological Seminary. So maliwanag na existido na ang Roman Catholic Church at pinatunayan ito kahit ng aklat ng Church History ng Baptist. Ano ba itong Church History ng Baptist? Dito sa kanilang aklat sinabi dito, Church History for Church Leaders Volume 1 was designed as a teaching text for theological education. Ano ang purpose sa aklat na ito? Para ang mga leader ng Baptist ma-educate sila sa church history. At ano ang sinabi ng church history? Ang Roman Catholic Church nandiyan na kahit yan 200 pa sapagkat ito ang iglesia na kung saan galing si Novacian. Nagtatag siya ng Novacianism, year 200. Alin ang nauna? Ang kanyang iniwanan na iglesia o ang kanyang itinatag? Nauna yung iniwanan, hindi pa siya nagtatag. Nandoon na ang Roman Catholic Church. Nauna ang Roman Catholic Church sa Novacianism na ayon sa inyong aklat, nagsimula sa year 200. Dito naman tayo sa Biblia. Itong aking dalang Bible is New International Version. At itong Biblia na ito, sa ngayon dito, the New International Version made by over 100 scholars that they were from many denominations, including Anglican, Assemblies of God, Baptist. So itong hawak po na Bible na translation ay ginawa ito ng more than 100 Bible scholars including sa Baptist Church. Ano ang sabi dito sa kanilang translation na sinalihan ng Baptist Church? Dito sa introduction ng book Letter to the Romans, ito ang nakasaan. The writer of this letter was Apostle Paul. The original recipient of the letter originally sent to the entire this letter sent to the Roman Church. So yung letter to the Roman, sino ang recipient? Ang Roman Church. Kaya kung nagpadala si St. Paul ng letter to the Romans, yung recipient existido. Halimbawa, mapadala ko ng sulat kay Brad. Ang Brad Layan. So, hindi po ni ikaw, Brad Layan. Wala ka pa nag-exist. Trayin, ikaw pa mag-exist. Susulatan na kita. So, ibig sabihin, nung sumulat si St. Paul ng letter to the Romans, ayon dito sa Biblia na nakasali ang Baptist sa pagsalin, ang recipient naman yan ay ang Roman Church. Sabi niya, saan naman ang Catholic yan? Ang sagot ay ganito. Yung Church of Rome, Roman Church, yung Roman Catholic Church, yung One Holy Catholic Apostolic Church is one and the same. Hindi po yun magkaiba. Kaya ayon dito, may Roman Church na sinulatan si St. Paul. At dito sa The Book of Religion, hindi ito sa Katoliko. Ito ay sinulat ng mga dalubhasa sa larangan ng kasaysayan at relihiyon. Ano ang sinabi dito? Dito sa pahina 334 ito ang nakasaan. Roman Catholic Church, first century. Kailan? Roman Catholic Church, first century. Hindi pala 380. Wala siyang naipahayag na ebidensya na 380. Pero ako, letra po letra, Roman Catholic Church, first century. Palakpakan natin ang Diyos. Kaya yung mga ebidensya, Pastore and Quintes ay nagkakaisa po. Hindi ko siya mababanggaan. Pero yung sa iyong natreite, babanggain mo ang Church History ng Baptist. Maraming masasaga sa kasaan
Pero paano mag iba? Sa termino pa lang, hindi napasado yung kanyang referensya. Binanggit niya ang ilig o Tesalonica. Importanteng pizza po yun sa kasaysayan ng Kristyanismo. Kaya tinanong ko siya kanina, kung ano ba ang content ng ilig o Tesalonica. Sabi nito, ang sagot niya kanina, ang content daw ng Edict of Thessalonica nag-declare si Emperor Theodosius na ang Kristyanismo ay maging state religion. Walang sinabi dyan na sumulpot ang Roman Catholic Church. Ano ba ang nasa nakasaad sa Edict of Thessalonica? Ganito ang sabi ng Edict of Thessalonica. It is our desire. Our desire. Bakit? Sapagkat tatlong emperador po ang gumawa ng Edict of Thessalonica. Si Theodosius I, si Gracian, at si Valentinian Visigan. Anong sabi ng Edict of Thessalonica? It is our desire that all the various nations which are subject to our clemency and moderation should continue to profess the religion which was delivered to the Romans by the divine Apostle Peter as it has been preserved and which is now professed by the founded Damasus. Ano daw? Existido na po si Pope Damasus. Noong inidiklara ang Edict of Thessalonica, sino si Pope Damasus? Ika-37 na Santo Papa ng Roman Catholic Church according sa the book of the World Book Encyclopedia. Kaya kung nandoon na si Pope Damasus bilang Santo Papa ng Iglesia Katolika Romana at nag-desire ang mga emperor na iyong relihiyon na na-deliver doon sa Roman communities ay kailangan lang pag-ingatan at i-continue at yun ang nakasaad sa batas. Kaya wala pong solidong ebidensya na 380 sapagkat hindi po nagpasulpot ang Edict of Thessalonica ng isang bagong iglesia. Kaya na-failure po ang magandang proposition. Okay. Alright, let's go! Bagayan? Okay. Unang ko pero katanungan ba po na ano mo sinabi mo about sulpot. Okay, ito, tanong ko sa'yo. Yung bang meaning ng sulpot, hindi tatag ni Kristo o tatag ni Kristo? Sagot. According to my... Ang meaning ng sulpot, wala doon sa tatag. Okay, Mr. Moderino. Ang sulpot, ang meaning niya ay emerge. Ha? Emerge po ang meaning ng sumulpot. Hindi po ang sumulpot ang meaning. Wala po ang meaning. Hindi tatag ni Kristo. Dapat, i-present mo muna yung definition mo. I-define mo muna yung sumulpot na yun ang tunay na term. Itanong mo muna sa akin. Huwag kang magkawa ng sarili mong definition na hindi na ayon sa mali si Kupravers. Presumption! Ang objection niya, sustain. Ihan ayaw mo mo tanong na maagahin mo makon ang meaning, ma-determine ang meaning. Okay. Sustain. Dapat moderator mag-present sa definition. Okay. Objection mo mo tanong. Sige, refresh mo. Sustain. Okay, refresh mo po. Ang salitang sulpot, propol, ginagamit yan lalo na po sa mga debate, informal or formal. Ang tanong ko po ganito, pagsasabihin ba yung inyong grupo na sulpot, tanong, tatag ba yun ng Kristo o hindi? Objection, Mr. Moderator. Hindi ko nagkapit yung tanong niya sa pagkumawasan sa definition niya. Ang akin, ang definition ba ng diksyonaryo, mag-sahit ka muna ng definition ng diksyonaryo at doon ako aayon, yes or no. Sustain. Ang definition mo. Sustain. Ang objection. Okay.
ayura ang iyang pasabot na imong pangutana ay base sa definition na imong i-base ka, i-base sa referensya niya. Pangutan na rin siya. Sir Moderator, ako kung nagtatanong. Hindi ko pwedeng, hindi ko pwedeng magano ko ng referensya. Ang tinsin ko lang talong ko eh. No. Ang point niya is that ang iyong objection na imunin ito sa ang kahulugan. Iyan gusto ka, basahin ang kahulugan niya. Iyan ang pagkawa ng pili. Ito yan sa mo. Objection. Premisa, ito mo reflection. Kaya nga, objection ko po. Kaya nga, binigyan ko po siya kung alin ba ang kahulugan ng sulpot pagdating sa reliyon. Ginagamit kasi yan na termino. Mr. Moderator. Ang iyan po na na, kung gigamit na ko ang word na emerge. Ginagamit yung sulpot. Hindi, sulpot. Ang sulpot. Ginagamit yung sulpot. Sa pagdutan sa sisyalismo. Hindi mo nasagot ang tanong nila, ha? Explanation ko muna ito. Hindi pa. Ang ating kong debate, resolved by Bible and references. Kaya hindi pa ako tatanggap ng tanong na hindi nagbabase sa referensya. Kailangan mag-cite ka muna ng diksyonaryo na ito grateful ba ang kahulugan ng emerge saan ayon ka ba nito? Yes or no? Huwag kang magbigay ng sarili mong kahulugan sapagkat magulong tayo pa ganun. Kailangan may common understanding tayo at nakabase iyon sa ating dalang ebidensya. Pag may ebidensya kaya, i-define mo ang emerge at saka magtanong ka sa akin, yes or no ba? Tanggapin ko. Mag-dito sa'yo. Iyang panutana, Brad Paul, yung sumusulpot, tatagpan ni Kristo, hindi. Tama naman ang question. Eh kasi, siya nag-affirmative. Siya nag-affirmative. Dapat tupaguli mo. Pero sa'yo naman natin kung tupagol. Tupaguli mo siya. Kaya ang iyong tema, nakasukat sa iyong affirmative sign, gidala sa iyo. Pero, mahimura kaya mo naman. Sa'yo ay sa tupagol. Pero, basta ba, ang nakita, sa sign sa iyong affirmative, mo iyong ipali sa pagpangutana sa iyo. So, obligado niya kang tupag. Okay. Pero tupagal na. Sa'yo na kaya. Kung ang sumulpo ay yung hindi tatag ni Kristo, mapatunayan natin ang Katoliko hindi pala sulpo. Dahil tatag ni Kristo, may kalawang ebidensya na ang Roman Catholic Church. Sabi nito, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, ang definition mo na sumulpot hindi tatag ni Kristo, maliwanag ng Katoliko hindi sulpot dahil tatag ito ni Kristo. Jusun, ang kanyang sinagot mo, hindi raw sulpot, hermano Katoliko. That is not my question. My question is simple. Yun ba ang sulpot, tatag ni Kristo o hindi? Okay? So, ayan ka niya, sabi niya, hindi niya. Katubang nila yung report. Ikot siya, hindi ang sulpot, hindi ang sulpot, tatag. Ang iyan, tubang. Ang sulpot, tatag ni Kristo. Hindi ang sulpot, hindi, wala, no, tatag. Okay, good. I-qualify ko muna, ang sagot ay ganito, Next question. Sinabi mo na ang sulpot, hindi tatag ni Kristo. Sinabi ko na hindi, sapagkat ang Katoliko, may tatag ni Kristo. Sino ni sulpot? Okay. So, ngayon talagang pinagpipilitan mo, ngayon pinagpipilitan mo talaga yung butos ng duwat na references na post daw ng Facebook. Ayon sa ating rules, Mr. Moderator, accessible. Tanong, makapakita ka ba sa live na Facebook ngayon na sinabi ko yan? Yes or no? Matagal na yun, Mr. Yes or no, Mr. Moderator, yes or no? Ngayon, hindi. Bakit? Kalkalin pa natin yung Facebook mo. Pero ito ang sagot ko. Malagot ka sa Panginoon. Dahil maraming naka-screenshot dito. Violation of the rules. Ano mo pinin? Dalawa. Malagot ka sa Panginoon. Or pinin ko sila kasa. Hindi mo kaya ko saan. Pero kaya ka ng personal. Nakakuso na. Dili ka mo anong side comment na personal. Huwag mo lang na ang pagkutan na pwede lang at ibagod, wala tayo side comment. Kaya ka na lang huwag mo kaya ka. Matagal sa kasi Panginoon, wala na mas topic. Wala. Mr. Moderator, kaya na sinabi niya na in-edit ko lang daw ito. Ano yung in-edit? Di ba na-anok na-anok ka sa tao? Next question.
karon nga gusto sa tempa kadungo ko klaro kayo sa paminaw wa siya nag-ignit ang kana kuno nga kaneng sa Facebook nga kuan comment kasi ignited wa siya magaling nga ikaw oo nga ako nga present wa pasol ka nito siya may abuse siya na ako yung magdala ng edited ano ipapakita, paano mo masabi? Totoo ito sapagkat ako mismo nag-screenshot nito noon pang pinupost mo na ito. At hindi lang ako, even si El Sanchez, maraming simple na naka-screenshot na sinabi mo na ang Roman Catholic Church ay nagsimula na 1385. Next question. Sabi ng Baptist Theological Seminary ng Auckland, sabi noon that the Roman Catholic Church naging community of bishops. Sabi niyan. So tanong, lahat pa kayo sa Roman Catholic Church community of bishops o hindi? Community of bishops? Out of topic sapagkat ang ating tema pa, patunayan mo na sumunod po 388. Hindi po ito tungkol sa isyo na ang simbahan katoliko pa ay congregation na obispo o hindi. Okay. Hindi rin lang ito topic. Ako atagap dyan si Brad Ryan sa mag-explicar kung sa'yo tumong siya mabukotala. Kung sa'yo gusto rin mo makakulog, ang tumong sa question ni si Moderator, tinanong niya ako niyan kanina. Ibig sabihin, naniniwala siya sa references. So ngayon, tatanungin natin kung talaga naniniwala siya. Kasi as ayon mo dyan, ang Roman Catholic daw, naging community of bishops. Simple lang tanong ko. Inasa ngayon na ba niya ang statement ng aklat niya, na ginamit niya? Yes, ma'am. As man ako, kung matutuloy man siya ng statement umili, mo ba ka sa punto na magsultar na ang Romano Katoliko na nagpapalog sa sumunod sa 1088. Mo ba siya mag-lead siya dito? Okay, tatatok siya. Governor, Obispo Mismo, hindi ito ako. Ang importante lang dito yung year na pitsa na existido na ang Roman Catholic Church. Imaterial po ang hindi na pitsa sapagat ang main object natin, ang main subject natin, ay yung pagsultong year 380. Kapag yun ang kanyang pagkosan sa debating ito, irelevant tayo, Obispo. Ito nga lang, para Phil, para yun nga ma-present yun yung kumutana niya, ang rute kumutana. Sa unsang pag-iha, para sa mga naminaw, na ang pagkutana niyo, ang tubag sa pagkutana, mapamatulaan ang sa atong proposisyon na kabahin sa 380. Kung may tiyan ko siya, nanong ang mapamatulaan man, kumaka, kaya, nais ang explanation niya. Mr. Moderator, na ginamit niya, tinanong niya sa akin, ginamit niya ng aklat. Number two, pinatunayan niya kay Nova Costa, I mean, ang pagbasa niya kanina ng references, proving, implying, na meron na itong Roman Catholic Church kasi nga, sinabi daw sa aklat. So the relevance of the question is, I have to cross-examine his references kasi mali-mali ho ang references na yan. I will disprove the references. Siya mismo, dapat sagutin niya. Uulitin ko yung... Sige, takotok siya, tumaga! Tumaga, magkakarito ang desisyon. Tumaga! Noong 325 AD, sabi ng iyong aklat, ang Roman Catholic Church proper was no longer a congregation, but rather a congregation of its bishops. Yan. Tanong. Tanong sa ako, takot siya. Yung 10 minutes. Hindi, may isa sa ko. Yung 10 minutes, yung 10 minutes. Kaaman siya oras. Maliwanag dito, Pastor Ian Pentes, na earlier sa year 25, nandoon ang Iglesia Katolika. Yun ang edisyo. Hindi ako nagroon na ang obispo, congregation kaya ng obispo. Irrelevant naman yun sapagkat ang tema natin, 380 mo, binasupport dito sa inyong aklat, 325, earlier than that year, nandoon na ang Roman Katolika. Nag-congregation sa edisyo. Tumaga ko na na punto niya, regardless, dili material na ang sako ba sa congregation o dili pa. Ang punto niya na patuloy.
nahiyan niya ka, nahibila na, pinagay ang buta. Kato siya, kato mong basa mo niya nga, may mga suplication. Same takpo topic na ano. Okay, next question. Ginamit mo na naman si Novatus. Amin, ang nabas siya ni Seb. Okay? Ginamit mong patunay na nandoon na daw, wala pang 380 nandiyan ang mga Catholic Church. Ginamit niya, nabas siya ni Seb. Tanong lungkod, ano ang tunay na pangalan ng Novasyanism, leader ng Novasyanism? Out of topic, Mr. Moderator. Hindi tao dito ang sabi-sabi-sabi-sabi-sabi yung pizza. Yes, Moderator Stein. Ang tanutan na walang kusunod sa tema. Ini-issue kung kung saan Novasyan. Ang issue din ha, katong isukti sa litro na dihan na ang naman. Objection. Nalinig natin lahat ginamit niya si Novasyanism. Pinatunayan niya na before, sa panahon ni Novasyanism, nandiyan na daw ng ano. Kaya aking tanatanong na naman, yung reference niya, kung kilala niya bala talaga, yung leader ng Novasyanism, na siyang nag-start ng Novasyanism. Dili siya isyo. Yung Novasyanism. Hindi yung isyo, pinipresent niya. Ang sabang karapatang tanong niya, presentation niya. Pero magawas siya sa tema. Huwag imong pagsunod karapatang ng magawas siya sa tema. Sa isyo di ha, ang pagkana, ang pagkanaan, sayang referensya. So, pusunod lang sa lahing question. Dili mo sa tema. Rephrase ang imong question. Rephrase imong question. Ang Novasyanism po, sinimulan ng isang taong ayon mo, nandiyan na ang Roman Catholic sa panahon ni Novasyanism. Presentation mo yan, tinanong mo rin yan sa akin. Kaya ang tanong ko, ano po ang pangalan ng leader ng Novasyanism? Again, Council of Jesus, Mr. Director, wait, the rules of dialogue number one. Okay, ang kinayin, Novasyan. Sa Novasyanism. Ayan sa leader. Kung sa may relevant sa anak, pag-isawin sa time, sa 2018. So, the relevance is, sabi niya, pagdating ng Novasyanism, meron ng Roman Catholicism. At ganyan patunay yan, na nandoon na, kaya ang mali ang 2018. Kasi sa Novasyanism nandiyan na. Kaya tinanong ko, kung sino ang leader niya, ang pangalan, kilala ba niya dahil nandiyan mo? Kristyanismo ay diniklara na state religion ng Roman Empire sa pamagitan ng Edict of Thessalonica. Pero walang ebidensya doon na malinaw na 380 sumulpo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tunayan mo sa aklat mo, magbasa ka ng ni Catholic Church Emerge sa 380, yun ang aking hinintay na ebidensya. Diyos ko, Mr. Director, ang lahat na itatanong ko, Mr. Director, pinipresent niya, hindi out of tema yun. Sinabi niya yung kanina, pinipresent, tinatanong namin siya. Sa punto, sa punto. Okay, let's give them a chance. Naaman sa inyong iluman ng grace na po eh, ang iyong premise, preparatory na iyong question, ang iyong siguro nga ka, ang resulta na kamunigal sa ang magpapabaro sa inyong punto. Okay. Ito nga lang. Kami pala inyong mga kanina. Paliwag ka, magkatan ka ang pamatasan. Pabigaw na, bilang na magpagasa yung usyon kay para mga matunhay at kung natay yung outside. Thank you kayo. Okay, tanong, Brad Paul, nabanggit mo si Apostle Peter na po, Santo Papa, binanggit mo rin ito. Objection, Mr. Moderator, wala akong binanggit about kay po. Kung meron, ay Pope. Balik natin, i-review natin. Wala. Ang sabi ko, si Pope Damasos. O, saan na ba? Si Pope Damasos ay Church of Rome ayon sa binasa ko sa Edict of Thessalonica.
tanong ko po, Mr. Moderator, simple. Kasi ang presentation niya, si Bob Damaso, Pope Dan Roman Catholic at maraming lista po. Pero nakakalala ko ngayon si Pope. So, hindi pa rin pasok sa tema yun. So, kung ka nangyari ko ng Mariano? Ay, hindi na tayo katanaw. Kaya, ang kinigiyahan ko, ito nga, kung kinitaskan po, magkana siya kapahin sa po. Oh, niya karon, katala ko siya chance, pagpapunta na. Eh, serious suspicion ni, ano mo pa siya po? Ang punto na ito, ang resulta ni sa ato, ang resulta sa ato proposisyon. Okay, ato, may mga ito, may mga nangyay po, kung sa iyo siya pumunta na, okay na ito, ay palpaday. Ano yun na? Mr. Moderator, tanggapin ko yung kanyang tanong. Tanggapin ko ha, pero kung na-hindi, related yun, sa surat na tanong sa 380, dinakan siya. Pero na, sa ito na, fair enough. Fair enough. Kung dili na dili na ma-relate sa tema, ato na ang pinaksyonan. Okay, fair enough. Kasi nga, again, Mr. Moderator, klaruhin ko muna kasi ang kanyang presentation yung tinatanong natin. So, binanggit niya po, okay? So, ang tanong ako... Ayun na yan. Amin na, kung dito sa'yo. Sakto na pwede ka mga utana base sa iyong presentation. Pero it must, your question must be directed towards the resolution of the issue. Hindi kayo, mutana lang, kapala lang, hindi siya katubag. Hindi na mga, oh, makatutuyo na nga, ma-resolver pa ng issue. Kaya na, kanyang pamutana ni mo, ma-resulta, ma-resolver sa isyo. Muna, pasabot. Para fair na siya doon. Kaya ba? Okay? So, ito, so, kaya tayo ang chance na mamutana, hindi pa kayo talo sa uban, basta siya ma-resulta na sa pag-resolve sa isyo. Okay? Thank you. Ito, premise. Premise, kapatana. Ang patunay na, mali ang tema ko dahil meron lang po series of popes na banggit si Damasos. So, ang tanong ko ngayon, meron ka bang ebidensya, historical evidence, na si ito pong si Pope Damasos papunta kay Pope, na premierong Pope na si Peter, meron ka bang evidence dyan, historical evidence, dahil ayon po sa Britannica, there is no historical evidence na si Pope, ito pong tinawag ninyong Pope na una, ay wala pong historical evidence. So sabi mo, may series of Pope po na ipinipresent mo kanina. Nandun si Damasos. So meron ka pang historical evidence na si Peter ay unang sandapapa sa mga. Ang topic. Ang topic ako sa pagka-Peter na po. Bago, magandang time, sir. Ito na ko ni Iklarong Pagayo. Dili, bisan pag na ay siya ikapakita ng series of at least of papasi, dili siya isyo sa pagkumpas mo sa iyahang presentation. Mga na, dili siya pwede din mo ipakita. Sir, ano na ingon ng karawa? Iyahang presentation sa Damasos. Ayaw, ayaw, dili ako yung mga kalibati. My part is to make a proper way of questioning. Asam na higit si Damasos? Yan, yan, balikot ko, basta ang mga. Ang ilong pangutan, bisan pag naama o mawala o bliss o papasi, dili na maong isyo nga makapagubah sa iyang kinikatip sa so, ang ilong karuntang ipangutan, ano na yun imo? Kung puli mo, parang parang imo. Ano ang isyo? Asba yung pangutan? Asba ang pangutan? Ang pangutan lang po si Moderator, pinagunayan niya na meron na po, ano, meron pong connection si Pope Damasos kasi meron silang lista galing ho kay San Pedro na unang Santo Papa na panggit niya kahit i-review natin ang video. So, hindi mo ipangayo? Ang aking nga, ano, kung meron isang historical evidence na si Damasos na binipresent niya connected by historically dahil ayon po sa Britannica, there is no historical evidence na unang Santo Papa papunta kay Damasos, yung listen po, wala yun. Ibig sabihin, ang ating pong pinag-usapan yung kanyang presentation na hindi ho yun totoo. Adele, ang point mo, nga doon ako sa connection, base sa history, pero it's not, hindi ang condition kung sa connection niya. Umupang siya nga, anong isa na, pero naingon na, earlier or after, nag-isgot na okay, o year, nga mo-resolve sa isyo, kaya magawa. Pero after po mo lang nawa sa connection sa Santo Papa, kaya nakaka-isyo. Ngayon kasi, kung paano nito, ang argumento, pinalaki nga wala si Damaso, why connection sa Santo Papa? Which is, hindi mo nawa isyo. Ang isyo, na dapat itutin yung pumunta na, Mr. Moderator, ako ang tema. Sige! Hira. Ang 380,
presente siya pagpunta ka mas sa fiction na historically. Ano di ba pwede siya? Sakto na. Ang iyan, ang iyan mong disulti, kung na-related siya pagpunta na. Pero wala mong good mo, wala mong good na siya muli nato sa pag-resolve sa isyo sa posisyon. Maulayan, ang iyan pagpunta na, wala mong muli nato sa wala muli. Para pag-resolve. Ano yung i-present? Ang iyan ang posisyon yung bago. Respect. Ang punto na ako mauni. Hinok, iya na gitando ang kanahiskutan na pati ni Dumasos. Tinuod sa to. Pero ang iyong pangutan na kabali ni Dumasos, kinangla doon ay kalabutan sa pag-resultar sa isyo na sa credibility. Hinilang ngayon na ang tubong ni mga, tubong ni mga koneksyon, ang pumaran ni mga kasi koneksyon sa Santo Papa na si Peter pa. So, mo na yung na ako. Right? Na kinanglan, hindi na itong isyo ko doon ang kasi koneksyon ni Pedro. Hindi, kinanglan mo doon na reality pa ang na sulpo at tumaw ang Roman Catholic Church. Hindi na hindi kasi madalitong kayo. Wala ka siya nag-isgo at nag-reality ng bisnopo. Ang iyong isyo, Mr. Director, wala pa yung 380 na sila. Kung di tayo makakulipon, na di natin noon, makulipon 380 na sila. Hindi na 380, kaya kung ano na yung Okay. Rephrase natin, Rephrase natin. Yung oras, rephrase natin. Next question. Balik-balik. Next question na kami. Inong nadungog na kaming duha pareha o kumakot na nalili madawat ang diskusyon. So, kaya, at yung ipormal na istorya, at yung ipormal na nalili madawat sa sir. Paliwag lang mga ang audience, paliwag lang. Ato lang respetuhan ng mga atong panagis na saan. Paliwag lang, ha? Respetar lang. Okay. Next question, ha? Okay. Aduna na naman tayo duha ka minuto o 47 minutos o segundo. So, aduna tayo mga tulo na lang ka question. Next question na. Nasa ba? Okay. Totoo ba na binanggit mo na yung Roman Catholic Church 1st century pa lang nandoon na yes or no? Yes, totoo. At may ebidensya kung doon lang. Na Roman Catholic Church 1st century. Ikaw ang wala pang representa. Okay. Now, next question. Follow up. Ang dami kong references dito, meron kang references. Yung nung sinabi dyan na first century lang, namunod ba ang Roman Catholic? Ilang aklat sa references mo na namin, ilang aklat ang meron doon? Ito, first century, ha? Itong sinabi ng NIV ninyo na kasali ang Baptist, sinulat ni Apostle Paul, ang recipient ng Letter to the Romans ay ang Church of Rome. So, nagka-unite po ang mga Bible scholars at ang mga nagubhasa sa larangan ng reliyon at kasaysayan na first century, nandun ang Iglesia Katolika. Ikaw ba ang hindi nagpresenta? So, ilabas mo na yun. Okay, now, next question. Present niya, first century, di ba? Natinig niyo, dalawang aklat sabi niya, kasali niya ang Bible. So, ngayon, tanong, dahil ang Roman Catholic Church po ay under po yan ng Santo Papa sa first century. Sino po ang Santo Papa ng Roman Catholic Church? Ayon po sa letter. Objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate number one, that no question or point shall be raised that is unrelated to the debate proposition. Pag-alit na niya? Kung sumay tumong sa mga pamutana. Ano ang question mo na Mr. Ito, ang pamutana na kung sa'y tumong. Mapuntahan ba? Kung sa'y tumong. Kasi ang problema na ito, nagpili, tinuod, na first century nana, kaya nga kung tema 380, di na tinuod mo eh. Tumuod mo, kapas na mo. So, dili tinuod kay... Ano ang question na sa iyong presentation? Ano sa yes, pinisit niya? Sige, wala ang question, diba ka? Pila kayo. So, pag-alimit yung
ka, Eloy. Ginamit ko na sabi mo, first century na ganaan, may meron pa kami references. Kaya ang tanong ko, eto na lang. So, ayon po sa references mo na yan, aminin po na Roman Catholic Church is under po ng Santo Papa yun. Kaya sa first century, ayon ng references na sinasabi mo. Sinang iba dyan, yes or no, na si Peter, si Pedro, ang unang Santo Papa sa Church of Rome? Yes or no? Ito referensya ko? Ang ginamit yes, ko, yes. Sabi dito, Roman Catholic Church, first century. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. And St. Peter founded the first Christian church in Rome in first century. Nabasa. Ito pa lang pagkakana. Okay. Okay. Dili na lang ta tingali mo hatag og rebuttal bag Pastor Rian kay tungod kay adunay next event niya. Nasaysayon pa kanina sa atong igwan kanina nga 3 o'clock. Medyo nasugan gyud ta nato dayon. Pero ang oras sa karon is 6:35. Kung magpinta tao 10 minutes, duha na daan, mo 20 minutes na. So, ari na lang ta sa conclusion. Conclusion is, taga na to 5 minutes, so 10 minutes na ta. Hindi, 5 minutes lang. Hindi, 5 minutes na. Kay nabay preparation, magkuha mo, kuha basta buli, napanis sila yung ibutan na magkakuha. So, ang kalsetan mo ng tali. So, ang permit yun nila ni is alas 6 masugod, pero ako may nakauna, ipanagin. Muna ang i-adjust na lang, yatagan na nila ako, alas 7. So, ako, one to one, kaya ako may nagpunan sa tingin ng request permit na niya. So, naka po ay, may ganit, kaya nagkabutang ng Darkulin nila eh. Set up pa sila ani. So, ano na lang tayo, 5 minutes, conclusion. Okay. So, ang conclusion is wala na tayo objection. Oh, yan. Ani na ni Ron, oh. Magwali, mas mag... Pas... Sige. Okay, maraming salamat sa ating mga moderators, Brad Bibot, Brad Ismail, at sa aking katunggali sa debating ito, Pastor Rian Pintis. So, nandito na ako sa summary period. Fixing a definite year of the emergence of the Roman Catholic Church that according to him is 380 Anno Domini is very erratic notion and it is a big lie of Pastor Rian Pintis. He is inconsistent even his very own statements. Nadilinay niya ang sinabi niya sa Facebook na maraming nakasaksi na ang Roman Catholic Church nagsugod na 313 pero nagtakatayo ng 380 ang kanyang pampasulpo sa Iglesia Katolika. Ang kanyang proposisyon ay existing only in his human mind, not in reality. Sapagkat hindi siya nagpapresenta ng ebidensya, ang kanyang mga ebidensya ay hindi po pasok sa tema na pagkaliwanag ang emerge. Ang kanyang sinonimos sa wikang Tagalog ay pagsimula at paglitaw. Ngunit ang ginagamit niya ng mga ebidensya, embrace, declare. So ang word na embrace at declare, ibig sabihin, yung in-embrace niya at dineclare niya, nandiyan na bago pa man ang 380 Anno Domini. At kahit ang kanilang aklat na church history na mapatunay, ang church history ng Baptist Theological Missionary ay napakaliwanag na nagbigay po ng mga pizza na kahit sa year 200 nandiyan na ang Iglesia Katolika at ang mga dalubhasa sa larangan ng kasaysayan ng relihiyon nagkakaisa ng
Baptist, kulit na kayo ng tithes. Bagay! Pagpahalin nyo naman si Pastor Ian Quintes. Bagay! Sa Baptist Theological Missionary sapagkat may pag-subject siya. Bagay! Kung nakapag-aral siya na pag natubo siya kung ano ang nakasaad sa kanilang church history sa Baptist. Bagay! Kaya tatasan ninyo ang inyong tithes. Nakakahiya po ng inyong pastor ay wala pong sapat na edukasyon sa church history. Kaya mali-mali po ang kanyang dito. Baka ngayon mag-preach si Pastor Ian Quintes. Pag ang puntahan mo ay basketball, huwag kang mag-volleyball. Pag ang puntahan mo ay debate, mag-debate ka. Pero kung mag-preaching ka, mag-preach ka. Mamaya pag mag-preach ito, that is an education. Nasa iba pang wika, pag ang isang tao ay pupunta doon sa sport na basketball, tapos mag-volleyball. Aba, iba na yata yun. So sa gabing ito, hindi po napatunayan ni Pastor Ian Quintes. Hirap na hirap po siya. Kaya yung mga tanong niya ay very irrelevant at hindi po pumasa sa ating mga mabubuting mga moderators. Maraming kami at sana'y pagpalain sana tayo ng Diyos na sa pamagitan ng public dialogue na ito, maka-learn tayo ng katotohanan ng simbahang Katoliko. Hindi totoo na sa wallpot lang sa taong 380 nandiyan na ang Iglesia Katolika bago pa man ang 380 ano, Dominic, palakpakan natin ang ating Panginoon at ang simbahang Katoliko ay tatag ng Panginoong Jesucristo. Sabi niya, ang sulpot daw yun daw hindi tatag. So, napatunayan natin ng Katoliko ay tatag ni Kristo, kaya siya po ang naunay sa iyang kaugalikon na tarik. Palakpakan natin. So, para to, salamat ni si Moderator sa inyong time o Pastor Ian Quintes. Huwag ka na kasi balungkot. Okay na? Okay. So, narinig ko ninyo mga kapatid, no? Sinabi daw niya, magpipress daw ako. Yung magpipress ko, Brad Paul, regalo na yun. Kasi kung gusto mo ako mag-remark ngayon, nag-re-react kita. Sabi mo, ha? Ano sabi mo? Magdadala ka ng history book mo, tapos kung tatanungin ka, hindi mo sasagutin, out of topic, pambihira ka, magdadala ka ng ito, ang dami ko, ito sabi mo, first century Pope si Peter, there is no historical evidence that St. Peter was Rome's first bishop. Saan yung first reference ko? Yung aklat na yelo na hindi, right standard reference? Lapat ka ngayon, gusto mo akong iparibat, ha? Ito, sabi. Ayun, declared Catholic Christianity. Sabi mo, meron na daw diniklara. Kasi na, ang diniklara, Christianity, hindi Roman Catholic. Ang Roman Catholic, nagsimula, dyan po sa state religion, kaya nga superpower kayo, eh. Mga puni ka lang sa galang, bakit? Kasi po, superpower, Roman Empire, eh. Dyan kayo galing. Kaya yung sinunod po, nag-start. Nung nag-start siya, sa nag-start? Sa Roman Empire State Religion. Yan. Ano sabi mo nito? Gusto mo ako mag-rebat? I-rebat kita. Sabi mo, si, ha? Sabi mo eh, eto na lang. Anong oras na? Okay. So nung pagsimula ng Roman Empire, mga kaibigan, huwag kayong magalit. Kasi po, sabi po dito, na ang inyo pong sinimula na galing mo sa hindi totoong iglesia. Kaya nga sulpot, sabi ko kanina, objection ng object kasi hindi raw tatag. Sabi ko, yung mga sulpot na pag ni Kristo, out of topic. O ngayon, para ho kayo, o iyan ako na lang ito, ano, 3 minutes, ito. Ito na yung argumento ko, sulpot na kayo una sa lahat. Bakit? Ang tunay na iglesia sa Biblia, may katiyakan sa kaligtasan, kayo wala. Magbigay kayo ng isang apostol na katulad ninyo ng aral na walang katiyakan sa kaligtasan. Magkatulad ko ako. Kasi, tiyak na tiyak po ang mga apostol. Okay? Ito, argumento. Tunay na Biblia. Argumento po ito. Huwag iyak. Sabi niya dito, another. There is no historical evidence. Sabi niya, meron daw siyang historical evidence. Sabi niya, evidence. There is no historical evidence. Kasi, ang pinipresent niya, gawa ng mga hindi
standard difference. Ito ang Christianity, mga kaibigan. Christianity. Christianity ho. Oh. Asan ang Trinity? Hindi mo nakita yung Trinity? Andoon. Nakita ko po kanina. Ayan, no? 3880. Diyan po kayo sumulpot, mga kaibigan. Ayan. Pinatunayan po natin kanina kay Judicius yung pong pagsulpot ninyo. Kaya okay na yan, no? Ayan, no? 3880. Catholic, Christianity, ginawang official religion sa Roma. Taga-Roma ho kayo. Kaya nga Roma. Ito. Ang tunay na iglesia na nangaral po ni Kristo kaya mga Kristiyano. Hindi po sila nangaral ni Maria. Walang isang apostol na nangaral patungkol kay Maria. Hindi katulad ng Team Maria. Kaya sumulpot ho sila ayon sa Biblia. Okay. Kaya sumulpot sabi sa Biblia, amin sa references, galing po sa Roman Empire sa Trinidad. Ngayon, kung gusto mo yung maging member sa tunay na iglesia, maligtas po kayo. Kailangan po yung sumampalataya na ang Panginoong Jesucristo, siya lamang ang daan sa langit, siya po ang paraan sa kaligtasan, at kung ikaw po ay natanggap ng buong puso sa Panginoong Jesucristo, ikaw ay maanib sa tunay na iglesia. Hindi mo maanib ka sa sulpot na Romano-Katoliko, natatag ng mga Romano. Kaya nga, ang tatag ni Kristo, Christianity. Ang sabi po sa Acts chapter 2, verse number 47, and the Lord added to the church daily sa sasubisig. Yung mga ligtas madagdag sa iglesia. Yun yung tunay na iglesia, hindi ho kayo. Maraming salamat po, at Paul, at sa ating mga buting moderator, maraming salamat po.